nagsayaw, ang sarukay at sapong namumutan. Isug-isug tigdi sa kung atubangan, kung di ka umisug, ako magagada. Panikasadang ka, Sadang ka man ako, para maduya ka, para bakal ako. kanturilya ka na, Turilya man ako, kung sangayon takano sa buong mo. Ano nang ugma ko kanin, oras niya. Huli nagsasayawan sa kuyang tugang. Ang maray kailan, igwaning bakayaw, tanganing magibog, ang satong sa Round of applause. Panganiban contingent is headed by Mayor Cesar Robles. Sarudo at tuluha pa ang nagsayaw, ang sarukay at sapong namumutan. Isug-isug tigdi sa kung atubangan, kung di ka umisug, ako magagada. panikasadang ka, Sadang ka man ako, para maduya ka, para bakal ako. kanturilya ka na, Turilya man ako, kung sangayon takano sa buong mo. Ano nang ugma ko kanin, oras niya. Huli nagsasayawan sa kuyang tugang. Ang maray kailan, igwaning bakayaw, tanganing magibog, ang satong sarayaw. kainaan, baso 4-5, anong hain ang
pagpapaulos ang luha sa mata, siyempre hainaan, baso, 4, 5. Anong hain ang inumo? 7, 8 siyang hain ang suman ang ikasal. 10, 11, raray. Tatapusun ko na, tapos na ay tapos na insente, niltugot na maraon. Dikit-dikit man ang pagpapaulos ang luha sa mata, siyempre Let's welcome contingent from the municipality of Pandan. A round of applause, please. Katanduan siyang burak sa iyang maing patod nga kaugmahan. Ayaw bang mamamatehan? Marana kuya sa Contingent from Pandan is headed by Mayor Raul Tabirara. pagbisita o bakasyonista, especialmente kung ika-turista. Katanduan is Happy Island. Katanduan is Happy Island. Katanduan is Happy Island. Katanduan is Happy Island. Kung ang hanap mo kaugmahan, magpasyal ka, uyas ang silangan. Mga ginikanan na kultura, pandagyaw kang sa muyang daghan. Mga tao sa Ilino, ang ugali o na puso kaumo. Kaya piling na magbarbakuraya, mananauya sa Islam Mauma. Katanduan is Happy Island. Katanduan is Happy Island. Katanduan is Happy Island. Katanduan is Happy Island. Islang Mauma, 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 Islang Mauma. Katanduan is Happy Island. Katanduan is Happy. Higmota contingent is
headed by Mayor Vicente at Atayam Jr. Dua tulu apa ang nagsayaw. Dua tulu apa ang nagsayaw. Ang sarukay ang sapong namumutan. Isug-isug tigdig sa kung atubangan. Kung di ka umisug, ako magagadan. Pangikasadang ka Sadang ka man ako, para maduya ka para bakal ako. ng turilya ka na Koreyaman ako, kung sungayang takano sa buhok mo. Ano nang ugma ko kanin, oras niya. Huli nagsasayawan sa kuyang tugang. Ang maray kaiyan, igwanin ba kayaw? Tanganing magibok, ang satong sarayaw. Saro dua tulo ay naan, kaso apat lima. Anong hain ang inumo? Pito walo siyang hain ang suman ang ikasam. Pulo tigisigiraray.
Atot na kaugmahan ay daw bang di mamamatehan. Let's welcome the contingent from the municipality of Viga. A round of applause, please. Especialmente kung di ka turista. Viga contingent is headed by Mayor Emeterio Bong Tarin. Sarudo at tuluapat ang nagsayaw. Ang sarukay at sapong namumutan. Isug-isug tigdig sa kung atubangan. Kung di ka umisug, ako magagada. Kang ikasadang ka Sayang pa man ako, para maduya ka. para bakal ako. Kang turilya ka na, Yaman ako, kung sumayang takano sa buhok mo. Ano nang ugma ko kanin, oras niya. Huli nagsasayawan sa kuyang tugang. Ang maray kailan, igwanin ba kayaw? Tanganing magibong, ang satong sarayaw. Sarudo at tulo ay naan, baso apat lima. Anong hain ang inumo? Ito walo siyang hain ang suman ang ikasam. Pulo tigis-tigiraray. A gentle reminder, please. This is just a welcoming gesture for our contingents because we have the opening program for
di padadyaw sa tinampong. So we would like to request the remaining contingents for just a brief presentation. Thank you so much. Marang kuya sa islang mauma, katanduan siyang burak sa kiyang, maing patot nga This time, let's have the contingent from Bato. Let's welcome them with a round of applause. So, siguro maybe just a simple presentation, short and simple presentation, because wala pa pong judging dito. Kasi wala pa dito yung ating mga board of judges sa stage. And para naman makapagpahinga muna kayo ng konting minuto. Okay, so just have this as a passing by gesture para hindi tayo medyo malate. It's almost 9 a.m. Ano po? Anyway, our Board of Judges, may mga area po silang designated kanina, and you're moving up has been judged kanina po. Kaya don't worry, this is just a welcoming gesture from the contingent. Okay? So pwede na po kamong magdiretso na muna, please. Masyadong energetic ang ating mga contingents. After 2 years of hibernation, we are here to witness this year's padadyaw sa tinampo. So, dire-diretso na po tayo, guys. And after contingent of Bato, headed by Mayor Johnny Rudolfo, we have contingent from Virac. A round of applause, please. Wala na munang presentation here. Para makapag-rest na muna kayo. Ha? Thank you, guys. Wala pa naman tayong judging dito ngayon. Okay? Thank you. So let's welcome contingent from Virac. The contingent from Virac is headed by Mayor Sammy Lainez. Again, don't worry, wala po tayong judging sa ngayon. So this is just to welcome everyone and to set the atmosphere of this year's padadyaw sa tinampo. So come on, guys. nagsayaw. Ang sarukay at sapong namumutan. Isug-isug tigay sa kung atubangan, kung di ka
umisog, ako magagada. Ang ikasadang ka And let's welcome the contingents from San Miguel. The contingent from San Miguel is headed by Mayor June Camano. Ano nang ugma ko kanin, oras niya. Huli nagsasayawan sa kuyang tuwa. And let's give a round of applause for the contingent from San Miguel. Igwanin ba A round of applause, please. kaning magibok, ang sakong sarayaw. The contingent is headed by Mayor Paulo Teves. Sarudo at tuluapan ang nagsayaw. Ang sarukay ang sakong namumutan. Isug-isug tigay sa kung atubangan. Kung di ka umisog, ako magagada. Ang ikasadang ka Sadang paman ako, para maduya ka para bakal ako. Ang turilya ka na Yaman ako, kung sungayang takaano sa buhok mo. Ano nang ugma ko kanin, oras niya. Huli nagsasayawan sa kuyang tugang. Ang maray kailan, igwanin ba kayaw? Tanganing magibok, ang sakong sarayaw.
kalingaan, baso 4-5, anong hain ang inumo? And let's welcome contingent from San Andres. Sumangit ang ikasang pulutin. San Andres is headed by Mayor Leo Nonong Mendoza. Tatapusin ko na, tapos na ay tapos na insentimiento, buot na And this time, let's welcome San Andres contingent. A round of applause, please. ang luhasa. And a short while, we shall start the program. And again, we would like to remind, ini pong uya sa inutan, please. Baging day pa po kakayahon, ining uya ka ini sa gilid. Ano po, kasi kaipuhan po ning dakulang space. Pwede pa pong magsibog ning diit. Ano po? Sarudo at tuyo apa ang nagsayaw. Ang sarukay ang sakong nangumutan. Isug-isug digdig sa kong atubangan. Kung di ka umisog, ako magagadan. Sangli ka sa dampa, Sayang pa man ako, para maduya ka. para bakal ako. Kanturilya ka na, Koreyaman ako, kung sangayang takaano sa buhok mo. Ano nang ugma ko kailing oras niya? Huli nagsasayawan sa kuyang tugan.
akong saraya. Dua tulo hainaan, ngaso apat lima, anong hain ang inumo? Pito walo siyang hain ang suman ang ikasa, pulot tigisigiralan. Tapusun ko na, tapos na ay tapos kain sentimiento bud na maraon. Dikit-dikiton man ang pagpapagulos, ang luha sa mata siyempre nagsayaw. Ang sarukay ang sapong namumutan. Isug-isug tigay sa kung atubangan. Kung di ka umisog, ako magagada. Tandi ka sa dampa, Sadang ka man ako, para maduya ka. para bakal ako. Ang turilya ka na, Yaman ako, kung sumayang takano sa buhok mo. Ano nang ugma ko kanin, oras niya. Huli nagsasayawan sa kuyang tugang. Ang maray kailan, igwanin ba kayaw? Tanganing magibok, ang
sa atong sarayaw. Hainaan, baso, 4, 5. Anong hain ang inumo? 7, 8 siyang hain ang suman ang ikasal. 10, 11, sige, raray. Tapos na ay tapos daing sente, minto buot na marao. Dikit-dikiton man ang pagpapaulos, ang luhasa mata siyempre nagsayaw. Ang sarukay ang sakong namumutan. Isug-isug digdig sa kong atubangan. Kung di ka umisog, ako magagadan. Sangi ka sa dampa, sa langkaman ako. para baduya ka, Para bakal ako, ang turilya ka na. mayaman ako. Kung sangayang takaano sa buhok mo.
yaman sa kuyang tugang. Ang maray kailan, iguanin ba kayaw, tanganing magibo, ang sakong sarayaw. Apat lima, anong hain ang inumo? Pito walo siyang hain ang suman ang ikasa, pulot tigisigiraran. Tapusun ko na, tapos na ay tapos na insentimiento, buot na maraon. Dikit-dikit man ang pagpapagulos, ang luha sa mata, siyempre Layag Bandol! Patapos ng laban! Happy Island! Thank you. Contingent number 3. Please. nagsayaw. Ang sarukay ang sakong namumutan. Isog-isog tigay sa kong atubangan. Kung di ka umisog, ako magagadan. Panikasadang ka, Sadang ka man ako, para maduya ka.
watuluhay naan, baso 4-5, anong hain ang inumo? 7-8 siyang hain ang suman ang ikasam, pulo tigisigiraray. Tatapusin ko na, tapos na ay tapos na insente, miento buot na marao. Dikit-dikiton man ang pagpapaulos, ang luha sa mata, siyempre Thank you so much. Tarong Kultura, Layong Pantomima. nagsayaw. Ang sarukay at sakong namumutan. Isug-isug titik sa kung atubangan. Kung di ka umisog, ako magagada.
Sanli ka sa dangka, Sa damdaman ako, para baduya ka. para bakal ako. Ang turilya ka na, Yaman ako, kung sumayang takano sa buhok mo. Ano nang ugma ko kanin, oras niya. Huli nagsasayawan sa kuyang tugang. Ang maray kailan, iguanin ba kayaw? Tanganing magibo, ang satong sarayaw. Dua tuluhay naan, baso apat lima. Anong hain ang inumo? Pito walo siyang hain ang suman ang ikasam. Pulo tigisigiraray. Tatapusin ko na, tapos na ay tapos na insente. Nintubot na marao. Dikit-dikiton man ang pagpapaulos, ang luha sa mata, siyempre
nagsayaw. Ang sarukay ang sakong namumutan. Isug-isug igting sa kong atubangan. Kung di ka umisog, ako magagadan. Sangi ka sa dangka, Sa dangkaman ako, para maduya ka. para bakal ako. Ang turilya ka na, Yaman ako, kung sangayang kakaano sa buhok mo. Ano nang ugma ko kainin, oras mo niya. Huli nagsasayawan sa kuyang tugang. Ang maray kailan, igwanin ba kayaw? Tanganing magibog, ang sakong sarayaw. Dua-dulu hainaan, baso apat lima. Anong hain ang inumo? Pito-walo siyang hain ang suman ang ikasa. Pulot tigisigiraran. Tatapusun ko na, tapos na ay tapos na sentimiento but na maraon. Dikit-dikit man ang pagpapagulos, ang luha sa mata, siyempre ang Banwan Nail Birak! Contingent number 7.
kaumisog, ako magagada. Kandi ka sa dangka, Sadang ka man ako, para maduya ka. para bakal ako. Ang turilya ka na, Yaman ako, kung sumayang takano sa buhok mo. Ano nang ugma ko kanin, oras niya. Huli nagsasayawan sa kuyang tugang. Ang maray kailan, igwanin ba kayaw? Tanganing magibong, ang satong sarayaw. Dua tulo hainaan, baso apat lima. Anong hain ang inumo? Ito walo siyang hain ang suman ang ikasam. Pulo tigisigiraray. Tatapusin ko na, tapos na ay tapos na insente. Nintubot na maraon. Dikit-dikit man at pagpapaulos ang luha sa mata, siyempre
ikasadang ka Sadang ka man ako, para maduya ka para bakal ako. ng turilya ka na Yaman ako, kung sumayang takano sa buhok mo. Ano nang ugma ko kanin, oras niya. Huli nagsasayawan sa kuyang tugang. Ang maray kailan, igwanin ba kayaw? Tanganing magibo, ang satong sarayaw. Tulo ay naan, baso apat lima. Anong hain ang inumo? Ito walo siyang hain ang suman ang ikasa. Pulo tigisigiraray. Tatapusun ko na, tapos na ay tapos na insente. Nintubot na maraon. Dikit-dikiton man at pagpapaulos ang luha sa mata. Siyempre Thank you, contingent number 8. nagsayaw ang sarukay at sapong namumuhay.
umagagada. Kan ikasadang ka Sadang ka man ako, para maduya ka. para bakal ako. Kan turilya ka na Yaman ako, kung sungayang takano sa buhok mo. Ano nang ugma ko kanin, oras niya. Huli nagsasayawan sa kuyang tugang. Ang maray kailan, igwanin ba kayaw? Tanganing magibok, ang satong sarayaw. Dua tulo haingaan, baso apat lima. Anong hain ang inumo? Pito walo siyang hain ang suman ang ikasa. Pulo tigisigi raray. Tatapusin ko na, tapos na ay tapos na insente. Nintubot na maraon. Dikit-dikiton man ang pagpapaulos, ang luha sa mata, siyempre Thank you very nagsayaw. Ang sarukay ang sakong namumutan. Isu-isu
ka umisog, ako magagala. Kang ikasadang ka, Sadang ka man ako, para maduya ka. para bakal ako. Kang turilya ka na, Yaman ako, kung sumayang takano sa buhok mo. Ano nang ugma ko kanin, oras mo niyan. Huli nagsasayawan sa kuyang tugang. Ang maray kailan, igwanin ba kayaw? Tanganing magibok, ang satong sarayaw. Saro dua tulo hainaan, baso apat lima. Anong hain ang inumo? Ito walo siyang hain ang suman ang ikasa. Pulo tigisigiraray. Tatapusin ko na, tapos na ay tapos na insente. Niento buot na marao. Dikit-dikiton man at pagpapaulos ang luha sa mata, siyempre Thank you so much.